Hey guys, what's up? It's me Neo and welcome back to my YouTube channel. And for today's video guys, gagawa tayo ng review ng isang gitara galing sa ating mga friends from Jolly Music. This is the Jcraft Troubadour Taka Mini GS Pro Solid Top. At syempre gagawa na rin tayo ng sound test para mapakinggan nyo na rin yung tunog ng gitarang to. At syempre para mapakita na rin kung anong features meron ang Taka Mini GS Pro. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe dito sa YouTube channel ko, please click the subscribe button and the notification bell para maging updated ka sa mga videos na gagawin ko at para maging part ka na rin ng tropang kasoy. Pero kung matagal ka na dito sa YouTube channel ko, maraming salamat sa'yo. Halika na, wag na natin patagalin to. Let's play the intro. So ito na nga guys yung Taka Mini GS Pro. Bakit nga ba Pro? Stay tuned lang kayo dyan. Titignan natin kung bakit siya tinawag na Taka Mini GS Pro. Para sa mga nagtatanong kung anong specs ng Taka Mini GS Pro, let's go! The Jcraft Troubadour Taka Mini is an affordable travel size guitar fit for your recordings and gigs. It has 9/10 the scale of a regular dreadnought. It is constructed with a classic 16 series all mahogany wood combination for warmer tones, perfect for singer-songwriter, basker, and home vlogger. The tried and tested little dreadnought body construction, X-bracing mahogany neck rosewood fingerboard will ensure you the classic guitar tones familiar to the ears. Don't be fooled by the size. This thing delivers. You will look good performing on the camera or in live gig. Thanks to its classics design, familiar body shape, simple but elegant rosette and fingerboard inlay design. It also comes with side dot and the fingerboard so you can see which fret are you playing. Lastly, all Jcraft Troubadour acoustic guitars comes with a soft bag for carrying, storage, and dust protection. So yun nga guys, nakita nyo na ang napakagandang specs ng Taka Mini GS Pro. Ngayon punta naman tayo sa first impression ko. So first impression ko sa gitara na to, syempre yung pagka minimalistic niya. Unang-una dito sa kanyang headstock. Ayan, kung makikita nyo, square lang talaga siya. Wala na kung ano-ano pang design. Para sa akin maganda yun, sobrang minimalistic. And of course, pati yung logo nila sobrang minimalistic. Letter T lang siya. At kung ako titingin, para talaga siyang cross. And syempre, since travel guitar nga siya, sobrang swak na swak lang yung size niya na 36 inches. Solid mahogany top. Syempre kung ikaw basker, mahilig ka mag-travel na nagdadala ka ng gitara, and syempre kahit sa mga live streamer dyan katulad ko, kung may ganito lang kayong maliit na studio, swak na swak talaga yung size ng Taka Mini GS Pro kasi hindi rin siya sobrang laki, hindi rin siya sobrang liit, so swak na swak lang siya talaga kahit maliit lang yung space mo, hindi ka na magsasabit-sabit tulad ng regular size na guitar. Syempre malaking bagay na maliit lang yung gitara natin at dadala natin kahit saan. So ngayon guys, itatry naman natin na i-sound test itong gitara na to gamit lamang yung isang mic natin, yung ating condenser mic, na hindi muna natin siya ipa-plug, hindi muna natin gagamitin yung pickup dahil mamaya akong sabihin sa inyo mga features ng pickup na to. Anyway guys, itong gitara na to is straight from the shop, no? So hindi ko pa siya napapaset up, hindi ko pa napapaayos yung action, or hindi ko pa pinapalitan yung string. So sound test muna tayo guys. So ayun na nga guys, isa-sound test na natin yung ating Taka Mini GS Pro gamit lamang ang ating Samsung condenser mic dito sa taas. So this is the Taka Mini GS Pro sound test unplugged. Ngayon, tatry naman natin na may kanta. At kung magugunaw man ang ating mundo, nais ko lamang na malaman mo, kahit na anong bagyo, anong dilubyo, di papatalo, ikaw pa rin ang gusto, ikaw pa rin at ako, ikaw pa rin ang gusto, ikaw pa rin at ako. Alright. So ngayon guys, itatry naman natin na itapat yung microphone natin sa tapat ng 12th fret ng gitara para sa mga nagre-recording dyan.
So ayun nga guys, so, ang masasabi ko lang sa tunog ng Troubadour Taka Mini GS Pro kapag unplug is unlike ng mga travel guitar na nahawakan ko, yung mga maliliit lang, ito medyo mas buo siya ng kaunti kasi alam nyo naman na pag mas maliit ang gitara, may tendency yan, pagkabuo ng tunog niya o yung tone niya is hindi katulad ng mga regular na malalaking gitara. Syempre yung tunog is magbabase pa rin sa body. Pero since ito nga yung travel size na nakita ko na swak pa rin yung tunog ng tunog niya kahit unplugged. So hindi siya masyadong numinipis o hindi masyadong lumiliit yung tunog ng gitara niya. Kumbaga ma-bass pa rin siya, buo pa rin yung tunog niya. Pero syempre iba pa rin pag big body talaga yung gitara ninyo. So dumako naman tayo sa pickup ng gitarang to. Taka Mini GS Pro Solid Tap has a Jcraft MET A08 with onboard mic and piezo pickup. So sa madaling salita guys, meron itong mic blend. Ano ba yung mic blend? Mic blend is yung gagamit ka ng piezo at gagamit ka rin ng mic. So ipag-blend mo sila, mic blend. Mic blend. Dahil yun nga guys, no? So pwede kang gumamit ng onboard mic or ng piezo para sa yung pickup. Or pwede mo siya pagsamahin. So isa sa mga features ng Taka Mini GS Pro is yung kanyang chromatic tuner na mas pinalaki na ang display. Meron siyang parang medyo may pagka-purple or pagka-pink yung kanyang LED at blue naman kung magtutono ka na. Meron din siyang bass, mid, treble, notch, and phase. At syempre yung adjustment mo from piezo to onboard mic. Ito yung kagandahan yan guys. Bakit tinawag na Pro? Ito yung isa sa mga pinakamagandang features ng gitarang to. Yung mga knob niya, pwede mo na siyang i-press tapos mo na siyang itimpla para hindi mo na siya nagagalaw kung tumutugtog ka. Kasi guys, di ba kadalasan pa na tumutugtog tayo pag nasa gig tayo or nasa live stream tayo, napapansin nyo na pag nakatono ka na, let's say kunyari hindi naka-mid yan, nakatono ka na, tapos minsan nagagalaw mo, nasasangge or nababago pa yung timpla. So ito, para hindi na mabago yung timpla, ipipress mo lang siya guys, at yun, nakafix na. Hindi na magagalaw yan kahit ano. Stig, di ba? So yun guys, alam ko excited na kayo na marinig kung ano yung tunog ng gitara nito pag naka-plug in. So ang gagamitin nating mixer para sa sound test na to is yung Amun AGM02. Gagawan ko rin ng review tong aking audio interface na to. Pero sa ngayon, ito muna yung gagamitin natin para ma-sound test ang gitara na to. So naka-flat lang siya guys. So yung high niya and low niya dito sa ating audio interface at kayo nang bahala makinig kung anong tunog ng gitara na to. So yun guys, ang gagamitin natin ngayon is yung piezo, tapos naka-zero yung bass, mid, and treble. So isa-isahin ko sila para marinig nyo kung gaano siya kalakas. So ito yung bass ng pickup ng Taka Mini GS Pro. So ito na yung mid ng pickup ng Taka Mini GS Pro. So ito ang treble ng pickup ng Taka Mini GS Pro. So yun guys, so napakinggan nyo na ako anong bass, mid, and treble ng gitara na to. So ngayon, susubukan naman natin siyang timplahin base sa kung anong man yung gusto kong tunog at paparinig ko sa inyo. So ito na nga guys, yung tunog ng Taka Mini GS Pro kapag pinaglaruan na natin or tinimpla na natin yung EQ ng kanyang pickup. So yun guys, pakinggan nyo na ako ng tunog ng pickup niya kapag natimpla na natin yung EQ. Ngayon, ipaparinig ko naman sa inyo yung from piezo to mic or mic to piezo and pati na rin yung volume niya from 0 up to 100. So ang itatry natin ngayon guys is yung volume niya. So isi-zero ko muna siya, mag-i-strum ako, tapos dahan-dahan ko siyang lalaksan. So para marinig nyo kung hanggang saan yung lakas niya.
So ngayon guys, papakinggan naman natin yung tunog ng piezo papunta sa onboard mic. So ayun guys, para sa akin gusto ko yung tunog ng pickup ng Taka Mini GS Pro kasi pwede mong paglaruan yung mic blend niya, yung from piezo to onboard mic. Talaga naman pwede mo siyang laruin, depende sa kung anong tunog yung gusto mo. So ayun nga guys, no, for only 8,500 pesos, magkakaroon ka na nitong Taka Mini GS Pro Solid Top na talaga namang napakaganda dahil travel size guitar na siya. Swak na swak to kasi yung sakto yung laki niya. So yung tunog niya napakinggan nyo naman. So guys, kung gusto nyong bumili nitong Taka Mini GS Pro, bisitahin nyo lamang po ang Facebook page ng Jolly Music or i-click nyo lang yung link na ipopost ko sa description mamaya. So again, maraming salamat Jolly Music sa napakagandang gitara na to na pina-review nyo sa akin. And sa mga viewers na nanonood ngayon, bisitahin nyo na rin ang Facebook page ng Jolly Music or pumunta kayo sa mismong stores nila. At kung nag-enjoy kayo sa product review natin ngayon, pakiclick na rin po yung like button na yan at pakishare na para makita na rin ng mga kapatid natin musikero. And kung meron kayong mga product na gusto nyong i-review ko sa future, pakicomment nyo lamang po or message nyo lang ako sa aking Facebook page at i-review natin yan. So again guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe and see you again next time. Kung makukuno man ang ating mundo, nais ko lamang na malaman mo. Kahit na anong bagyo, anong dilubyo, di papatalo. Ikaw pa rin ang gusto, ikaw pa rin at ako. Ikaw pa rin ang gusto, ikaw pa rin at ako.